Uy, sino ka? Sino ka? Sorry po. Boss, boss 150. Sino to? Sino to? Sino to? Kapatid ko. Nard, ano ba naman Nard? Pati dito susundan mo ako. Kuya Anton ako kasi yung kinukulit. Maawa ka naman sa akin. Hindi ko alam ba ni Papa to? Yung girlfriend niya, matagal na sila. Tapos sabi niya, paalam siya na 1 week for content lang. Siya pa nagpa-aral dyan. Umamin ka sa kanila, kuya. Uy ka na Nard, tawag ka na dito. Radic! Sino yun? Sinong girlfriend yun? Ilang taon na kayo ng girlfriend mo? 5 years na so. Tangina mo! Maridik. Ah, Huwag mo ko sabihin, makaisa lang ako. Okay na. ano makaisa? Ano makaisa? Ano maging mabait? Tangina mo ka! Bumabait na nga yun. Ayaw mo kay Ares, di ba kasi manloloko siya? Kasi sinusuporta mo itong pinsa mo ng manloloko? Tangina ko, bisto mo, bisto. Boy, meron tayong chismis. Radic, 2 o 3 araw pa lang kayo, Neil, pare. Hindi man kayo umabot ng 1 week. Ano na naman tong gusot na pinasok mo, boy? Alam mo sa sarili mong may jowa ka, tapos liligawan mo si Yel, nang wala man lang siyang kaalam-alam sa anong nangyayari sa'yo. Akala niya buong buo ka niya makukuha. Akala niya totoo yung pagmamahal mo sa kanya. Ngayon, pusang gala, hindi ka na naawa sa tao. Hindi ka na nahiya. So, yun na nga po mga bossing. Kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sir Bakari again. Ngayon naman mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Sob 150, yung revelation kay Radic. So, ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Ano yan? Sino yan? Hindi ko alam yun, so. Kanina pa yun silang tatlo dyan eh. Parang may dinudorog sila. Uy, putang ina mo na Parang inaaway yata yun, so. Parang may kaaway yata. Nakapaaway si Radic to. Baka inaano sila dun, baka supporter yun. Makainaan na sila. Okay. So, ang nangyari pala dito, nakita ni Sob tsaka ni Libagski tsaka ni Jello na may parang may nag-aaway, no? Nang-aaway kila Radic. So, kaya pala ura-urada silang pumunta doon. Kaya galit na supporter na Radic yun, inaano siya eh. Gago! Dali nyo. Ina mo. Napapaaway si Radic. Dudalian mo, Lu! Bilisan mo, Jello. Jello. Baka pa. Uy, sino ka? Sino ka? Sorry po. Boss, boss 150. Sino to? Sino to? Sino to? Kapatid ko. Kapatid mo! Doon nga tayo sa loob! Pucha kayo! Tangina kapatid daw niya, Sob. Gago kapatid daw! Uy! Ba't kayo nag-away sa labas? Araw-araw may mga sorpresa dito sa bootcamp, no? Kumbaga, yung mga nangyayari sa bootcamp, hindi mo na makontrol. Halo-halo na, pagulo na ng pagulo. Nard, ano ba naman Nard? Pati dito susundan mo ako. Kuya Anton ako kasi yung kinukulit. Maawa ka naman sa Hindi akin. ko alam ba ni Papa to? Uy, ano yung pinag-aawayan nyo? Ba't nakis? Radic, ang daming supporter. Ang dami nakakita Ang dami natin supporter na pumupunta dyan. Mag-aaway kayo magkapatid dyan sa labas. Anong problema, Kaya mo, tol? Kuya Anton. Anong problema, tol? Kasi si Kuya. Yung girlfriend niya. Anong girlfriend? Uy, sabi niya sa girlfriend niya, content lang daw. Oh, anong girlfriend? Sinong girlfriend? Yung girlfriend niya, matagal na sila. Tapos sabi niya, paalam siya na 1 week for content lang. Siya pa nagpa-aral dyan. Kay Kuya. Oh my God. So, yun na nga po, no? May girlfriend talaga tong si Radic. Yung girlfriend niya, siya yung nagpaaral, siya yung bumuhay kay Radic, pare. 5 taon silang dalawa ng jowa niya. Pero kung makapanligaw to kay Yel, akala mo walang jowa. Uy, Radic, ano ba yun? Ano sinasabi ng kapatid mo? Kuya, umamin ka sa kanila, Kuya. Uy ka na Nard, tawag ka na dito. Radic, sino yun? Sinong girlfriend yun? Ilang taon na kayo ng girlfriend mo? 5 years na so. Tangina mo! Maridik. Ang kupal ng ugali mo! Lalaman, Gago ka, Radic! boy. Anong gagawin natin kay Yel? Ha? Huwag niyo naman palam to, Sob. Ayaw na. Anong plano mo? Ano ba't mo ito ginagawa? Anong plano mo? Ha? Sob, huwag mo ko sabihin, makaisa lang ako, okay? Ano makaisa? Ano makaisa? Makaisa? Uy, ano makaisa? Ano ibig sabihin niya makaisa?
A- ako, alam ko nasa isip ko kung anong ibig sabihin ng makaisa, pero yun ba yung ibig niyang sabihin doon? Putya na yan, man. Anong tingin mo kaya laruan? Gara na ugali mo, kuya. Kasi mag-isa. So, pauwi mo na yan, Sob. Hindi nyo papauwiin yan, hindi mo papauwiin yan. Dito ka titira, dito ka tumira. Hindi na, Sob. Ina nyo, malalaman yan to. Sob, Sob, huwag mo muna sabihin. Ano? Hindi ka ba papasalamat din? Tingnan mo, pag sinabi mo yan ngayon kay Yel, babalik na naman to. Ayaw mo ba maging mabait na lang ulit yan, oh? Ano maging mabait? Tangin na mukha. Bumabait na nga yan. Ayaw mo kay Ares, di ba kasi manloloko siya? Tapos sinusuporta mo itong pisa mo manloloko? Kaya nga. Tangin na obis na obis, oh. Baro na yun, babakbak lang naman. Di alam ko ba? Putang ina mo nito. Tarantado ka rin eh, no? Ang lala ng utak niyo. Riddick. Uy, Jay. Sasabihin ko to kay Ate Yel, hindi pwedeng hindi niya malaman Jay, to. wait lang. Mag-isip ka muna. Mag-isip muna tayo. Uy. Jay. Mag-isip Sasabihin ka ko to kay muna. Ate Yel. Wait lang muna. Pag-iisipan mo natin. Chill lang. Kalma lang. So, alam ko yung pakiramdam ni niloloko, tapos si Ate Yel niloloko din. Hindi ni... Huwag ko muna sasabihin, Jay. Malaking gulo kasi yan eh. Huwag mo na, Jay. Ikaw, Jello, ano, niloloko mo rin si si Kulin? Huwag mo na sa akin. Nananahimik ako dito. Lahat kayong mga lalaki manloloko kayo lahat eh. Opo. Teka lang, AJ, dahan-dahan ka. Ah. Bakit pati ako? Bakit pati ako nadamay? Mag-usap tayo ng maayos, AJ, ah. Huwag mong nilalahat. Ay, Jay, nananahimik ako dito. So, sabihin natin kay Ate Yel yun, hindi naman pwede na pababayaan natin si Riddick na ganyan lang. Ano, Sob? Sumagot ka! Ano guys, sabihin natin kay Ate Yel? Oh, malalaman natin sa kanila. Sa mga nanonood. Oh guys, sabihin natin kay Ate Yel, kayo na bahala guys. Hindi yan pwede, Sob, ha? Problema na ito. Naawa ako kay Yel. Putang ina. Pero ang hirap kasi pag sinabi natin yan, Sob. Baka mamaya magkagulo. Pati kilala mo naman yung si Riddick tsaka si Jeron, Sob eh. Alam mo naman ugali ng dalawang Sob. Oo, baka magkagulo dito eh. Yun lang, all this time may girlfriend si Riddick. Ang lala, Diyos ko. Iba yung stress level na binibigay nyo sa aming mga manonood nyo. Ako nagre-react lang ha. Ang layo-layo ko sa inyo. Milya-milya yung layo natin pare. Pero nang-stress ako sa inyo. Hayop na yan. Isa-isayin natin to mga to. Umpisahan natin kay AJ. AJ, hindi porket naloko ka ng isang lalaki, lalahatin mo na naman loloko lahat ng lalaki. Hindi ganun yun, boss. Pangalawa, kay Sob 150. Boss, ang dali lang ng problema mo. Paalisin mo si Jeron, paalisin mo na si Riddick. O sige, sabihin na nating umayos si Riddick, no? Umalis siya sa ganggang, bumait siya bigla. Pero putya, ano to, mas lalong lumala. Isipin mo yon, niloko niya yung babae. Ang tinutino ni Yel, buong puso siyang tinanggap ni Yel. Ano yon, para lang sa views yon, para lang dun sa like na yon ng sa Facebook page niya, magkaroon siya ng 500,000 likers, followers. Ano yun? Ayun naman, eto kay Riddick pare. Ano ibig mong sabihin dun sa makaisa ka lang? Anong akala mo kay Yel na ulam na titikman mo lang tapos iiwanan mo? Sira ulo ka ba? Iniisip mo ba mga sinasabi mo, par? Ang lala mo, ang lala ng pagkatao mo, pati ikaw, Jeron. Hindi man kita kilala. Ako hindi kita kilala ng personal. Kilala lang kita sa Facebook o kung saan man kita napapanood. Ginajudge kita sa mga napapanood ko, boss. Hindi kita ginajudge bilang yung pagkatao mo. Isipin mo, sinusuportahan mo yung pinsan mong kung anong ginagawa niya, yung pagloloko niya. Ayaw mong pasabi kay Yel, bakit? Pareho kayo mag-isip ng pinsan mo eh, no? Parang pinaplano nyo na eh. May gusto na kayong mangyari kay Riddick tsaka kay Yel eh. Which is fucked up, boy. Ang fucked up nun, men. Yung mentality mo sobrang lala. So yun, sa mga bossing ko dyan, itag nyo dito si 150 mga boss. Ipakita nyo sa kanya tong video na to, no? Na sana tanggalin niya na si Jeron at tanggalin niya na si Riddick kung hindi nila ayusin yung mga buhay nila. So anyway mga boss, hindi ko alam kung nag-enjoy kayo o na-stress kayo. Ako na-stress ako doon. Pero maraming salamat po dahil tinapos yung video natin. At syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli. Paalam. Sir TV out. Peace.